Iyan. Category of the day. Si Artus Bukay nasa harap ha. Mix for 40 and 50 daw eh. So mix na to ha. Halo. Kaya dumami to. Participants natin dyan. Mga between 50 to 70. Kasi halo eh. Halo 40 and 50. So ayan. Mix. So balago akong 50 up dito. Artus Bukay, Jun Sampaga, Waren. Si Azur, tatay ni EJ. Nasa harap si Archie Mapa. Bobit, naka-MCD jersey oh. May bonus si Bobit ngayon ha. Naka-MCD jersey eh. Breakaway na, Joel Dueñas. Medyo malaki pa rin yung tiyan niya eh oh. Second group, Archie Mapa, Uweng Belilla, Drunken Cyclist, Victor Biray. Nahiklat na yung grupo oh. Nahiklat na yung ano, puti sa dicolor. Si Boss Nestor, Logi oh. Kalaban 40 eh. Kaway na si Waren. Ayun oh, Waren Dabadilla, two-time champion. Si Bobita nagtatrangko. Kasunod niya si Rodman, si Wing, si Boss Boneric, si Oragon Baikardong. Halos yung mga 50 na iwan. Pin natin, fresh from Kamiling Tarlac kahapon. Ay, anong mga napanalunan mo kahapon? Wala po. Wala. So ano, experience ulit ha. Experience. Huwag kang mawawalan ng pag-asa. Try and try lang lagi ha. Bata ka pa naman eh. Ayan. Shoutout pare! Shoutout po sa mga teammate ko. Kaya po sa bossing namin kay Boss Ben. Ganda ng jersey niya. Libre yung jersey? Hindi po. Sa Ano first yan? stage. Lap winner ka ng unang lap. Ilang lap ba yun? Tatlo po. Tatlo. So, pangalawang lap, nasa ka na nun? Nabantayan? Naiwan po. Naiwan kasi pagka overall na eh, bantay na yan eh. No? Pangatlo, ganun ulit. Oo po. Naiwan po ulit. Bale, experience yan ha, Christian Carlos ha. Isa sa mga susunod nating abangan to, Christian Carlos. Away, 2, 4, 6, 6 eh. 6. Si Waren ang nagdadala, kasunod si Joel, kasunod si Percy Season, si Artus Bukay, tsaka si Boss Herson. Wala na. Doon na yun. 6 rider first group. King group. Maing, Aldrin, Boss Reynold, Peloton, si Boss Boneric, si Harper, si ano? Pangalan dito. Yan ang first group. 6 rider breakaway, Waren, Archie Mapa, Joel Dueñas, Artus Bukay, Herson, Boss Percy Season, 2, 4, 6 riders. Second group dyan, malayo na. So, dyan na matidesisyonan. Umagal na, oh. Si Joel kasi nagtatrangko, eh. Ayun, oh. Joel, Artus, Percy. Nagpahinga na si Waren, oh. Nasa pang-5. 6 rider breakaway sa 40 and up category. Mix na yan, eh. Kaya lang walang natira halos na 50, oh. Puro natira mga, ano. Last lap na pala yun. Ayun, oh. Si Waren nag-recover. Ano unang kumurba, Artus Bukay, nasa kanan, Joel Dueñas, Archie Mapa, mukhang si Archie, si Waren, nanggigil na. Archie Mapa, second si, ewan ko kung si Waren o si Joel, pang-4 si Boss Percy, pang-5 si Boss Herson, pang-6 si Artus. Ayun, tapos 40 up. Para sa karangalan, 6 na yung nasa harap ha. So, ito yung pampito. Yung best of the rest. Parang sino to? Bobit ba yan? Hindi. Parang si Jun Sampaga. Si Sam Lupar. Tapos si Boss Roderick Binluan. Tapos 2 bulitas yata, tsaka si Aldrin. Sapin natin, nag-third kanina, parang mininukan mo lang, kaya mo pa sana mag-first ha. Parang napansin ko lang ha. Mininok mo ba talaga o ano? Hindi, talagang sakit na Tinapos yun. ka na. Tapos na yun. Talagang Parang pumayat ka na. Ano natimbang mo ngayon? 74 pa rin. 74. From 70. From? 74 kilos. Dati? 70 lang eh. Dapat 70 lang ang fighting weight niya. So malapit 70. na siya doon ha. Malapit na. So shoutout pare! Shoutout sa Cycling Diary ni Coach Jill. Ayan. Third place, congrats. Coach Joel Dueñas ng Philippine Army. Thank you. Ayan, female category. Binanatan agad ni Alex. 2, 4, 6, 8, 10,
11 na lang ang natira ho, pero kanina marami-rami yan eh. 11, nandito yung mga excellent na female natin. Category solo breakaway si Idol, Alex Sinson. Ayun oh. Alex Sinson. Team Excellent, bagong team niya ngayon. Team Excellent. So, ito yung second group. Si Chrisan ba to? Tapos si May Ann Linda. Tsaka yung isa oh, si Erica Joy ba yun? Second, third, and fourth yun. Ito, fifth and sixth, third group. Si Nix yata yung isa. Si Nix Natalio. So, fifth and sixth yun. So, wala na halos. 6 na lang ang naglaban. Pero meron pa eh. Biyak-biyak na lang. Rider breakaway. Magkasama na siya si May ano, tsaka si Alex. Naiwan na yung isa. So, 1-2 na yun. Female. Last lap na pala. Ito yung third. Third rider. Si Chrisan yata to. Fourth, si Erica Joy. Ayun o. Ito yung panlima. Si Nick yata yan? Natalia ba yun? Natalia daw. Ayan o. Chill ride. Bagong member ng ng excellent. Female version. Alex Sinson, favorite. May Ann Linda. Ayun o. Masyalan nyo naman kami rito, yung mga ibang women. Para ma-challenge nyo yung ano. Third place, si Chrisan yata to. Ano nga ba ipilido nito si Chrisan? Ito, yung pang-apat. Pang-apat. Ayun yung pang-apat natin. Hindi ko sigurado ko si Erica Joy yan eh. Usapin natin, nag-third kanina. Parang napagtulungan ka kanina ng dalawa. Oo nga po eh. Tapos nagpapapalit ako kay Ate May. Sabi niya, kampi ko yan eh, sorry. Tapos sabi niya, tuloy mo na lang yan. Tapos yun. O, tama Tinuloy ko naman na lang kasi po. yun ang Tapos right wala. strategy. Masaya naman po eh. Oo. Hinayaan ko na lang po sila. Pero next time siguro mas maano na, no? Alam mo na yung mga gagawin kasi na-experience mo na ganun ang ginawa sa'yo eh, no? Ang tiis lang po talaga kanina. Saan ka nag-iensayo, Chrisan? Ha? Sa Antipolo po. Kaya buso-buso. Antipolo. Kaya pala, maganda yung mga sipa niya. So, sino kasama mag-ensayo? Depende po eh. Saan ka ba? Tagasan ka ba? Commonwealth po. Commonwealth. So, ang layo pa ng pinanggalingan niya. Pagka pumapunta ka dito, mag-isa ka lang? Kasama ko po sila EJ Azul. Ayun, si EJ. So, mga kasparing niya, mga young and up and coming din ng mga kasiklistang kabataan, no? Siya yun, nag-third ngayon. So, shoutout ate! Shout out po kay Kuya Azul. Thank you po sa pagpapahiram ng bike. Ayan, kahit mag-isa lang siya, lumalaban siya. So, abangan uli natin si Chrisan sa mga susunod na races. Saan ka bukas, Ate Chrisan? Hindi ko lang po alam, pahinga po ata. Kasi tuloy-tuloy po yung bike ko nung netong week. Pahinga na. O kaya sa circle po bukas. Circle. So, good luck sa mga next races mo, Chrisan, ha? Papa, Ingat thank ka you lagi po. sa mga ensayo. Congrats! Thank you.